Okay, magandang araw. Ang topic natin ngayon ay itong electrical safety, inspections, and electrical regulations. Ito'y paghahanda sa darating na buwan ng Mayo na tinagurian nating electrical safety month. Okay, yan po yung dalangin natin. At ito, first slide, backgrounder. Electrical accidents continue to happen. The grave mistakes result in unnecessary deaths and loss of properties. Ito, nakikita natin ang malagim na nangyari sa Zamboanga noong mga nakaraang taon. At makita natin dito ang tatlong patay na journeyman mag-aayos sana ng deep well pump. Ayan, ibig sabihin, nakuryente sila dyan sa paghawak nila dyan sa tubo ng deep well pump. Okay. Other than structural safety, electrical safety is the most feared among the dangers of technology, no? So nakita natin dito yung mga nangyaring mga sunog sa Davao NCCC Mall fire noong December 2017, sa Resorts World noong June 2017, umabot ng 38 ang namatay, at sa Kentex fire noong March 2015, at saka yung Tuguegarao Bed and Breakfast Hotel fire noong 2010. At kasama na rito yung Manor fire 2001, Damas de Filipinas noong 1998, 53 na namatay, yung Land Center fire 27 na namatay noong 1998, at yung pinakamatindi yung Ozone Disco fire noong 1996 na 162 ang namatay. Umaabot ng 40% sa worldwide statistics ang sanhi ay electrical ang mga sunog. Okay, ito makita natin ang litrato ng NCCC Mall fire, at ito naman yung litrato ng Resorts World tragic incident, at ito yung sa Kentex fire, at ito naman yung pagsabog dyan sa Serendra 2 condominium sa Global City noong 2013, na umabot ng mga apat ang namatay, pero makita nyo yung gusali na 6th floor po yan ay lumipad yung mga dingding dahil sa sanhi ng lakas ng pagsabog ng LPG gas na nag-leak sa tangke. At ito naman ang litrato ng nasunog na gusali ng Tuguegarao Bed and Breakfast Hotel fire noong 2010 na 15 namatay. At ito naman yung sumabog na Glorieta 2 Mall na 11 namatay naman noong 2007. Kita nyo ang devastation ng mall na ito. Sa basement po yan nangyari. Ang laki ang nasira. At ito naman yung data ng Manor Hotel fire. Ito yung sa Damas de Filipinas fire. At ito yung sa Land Center fire, na umabot pala ng almost 700 million ang nawala, naging abo. At yung Ozone Disco fire na umabot ng 162 na katao ang namatay noong 1996. Yan ang litrato ng Ozone Disco fire. Ito yung nangyari naman na insidente dyan sa harap ng UST sa Espanya, Manila, na mabot ng tatlong katao ang nakuryente. Pagtawid nila sa Espanya, ito ay may lubog sa baha, at pagka hawak nila doon sa railing sa gitna, ay namatay na itong mga tao. Ibig sabihin na walang ground fault circuit interrupters na protection yung mga sirkito ng street lights, kaya nangyari ito. So ito yung mga suggestion natin para sana masolusyonan itong mga problema nito. Number one, upgrade the present electrical engineering law. Alam naman natin na merong claymore ang mga master electrician saka registered electrical engineers, na sana'y makapirma rin sila sa mga plano. Ang ating posisyon dito ay pwede naman, basta dagdagan sana ng provision ang batas na gawing
merong criminal liability ang professional na magkamali. Ibig sabihin, kung pinirma mo isang plano at may mali na implement at may nadisgrasya, dapat mananagot yung pumirma na inhinyero o electrician o professional, at pati na rin dun sa nag-supervise, at pati na rin yung in-charge dyan sa City Hall o building official. Pangalawa, yung continuous upgrading ng Philippine Electrical Code. Alam natin na 2 years ago na yung huling upgrading, noong 2017. Pero alam natin na marami pa ang dapat sigurong maisama sa upgrading ng ating Electrical Code. Hindi lang sana dapat tayo gumagaya lang ng ginagawa ng Amerika, bagkus dapat tayo mas advanced pa nga tayo sa pag-aaral nito. At yung pangatlo, ito yung pinaka-proactive, ay bigyan ng training itong mga frontliners natin pagdating sa mga electrical regulations implementation. Ito yung mga tao dyan sa building officials, yung mga electrical building officials, at pati na rin yung mga professionals na involved sa design at saka inspection, supervision ng mga electrical works. Okay. So, ito, anong suggestion natin para makamit natin lahat ito? Of course, nandyan yung increasing capacity ng electrical inspectors. Ito yung seminar na ito, ha? At yung pag-hire ng mga licensed electrical practitioners para sa mga tao dyan sa LGU, sa Building Officials Office. At itong ginagawa natin na pag-conduct ng mga electrical inspection, audits, seminar, workshop, katuwang natin dito ang Philippine Association of Building Officials at saka yung DPWH, Office of the Building Official, and National Building Code, ay ito'y patungo sa mas malapit na maalam ng mga electrical practitioners. Okay, so ano dapat? Ang dapat bantayan mo kung magkaroon ka, mag-inspection ka, kung mag-audit ka ng electrical facilities ng isang planta o building. Okay? Siyempre, ang purpose ng electrical inspection ay para makita mo kung saan yung mga delikado, mga potentially hazardous at electrical na condition or situation, ha? At para siyempre makapaggawa tayo ng nararapat na pagtatama o pag-correct, pag-rectify dito sa mga makita natin na delikado o mali na mga ito. Okay, ang number one ay siyempre ihahambing natin sila sa ating mga code, lalo na itong Philippine Electrical Code Part 1 and 2 or National Electrical Code at saka yung NFPA 70. Yan. Determine the compliance of the electrical system vis-a-vis the various codes that we know. Number 2 is to review the corrective actions for safe electrical work processes. So, titignan mo kung tama ba yung flow ng electrical system. At number 3 naman, tingnan natin kung yung facilidad ay meron silang proper maintenance. Kung meron ba silang maintenance personnel, may tools ba silang tamang angkop o mga test equipment para ma-maintain ang system. At pang-apat, mahalaga ito yung tingnan natin kung ano yung mga dapat na pwedeng improvein sa mga nandyan para maging mas efficient, para maging mas safe, mas angkop sa tamang practice ng electrical engineering. Okay. So, ano naman dapat ang mga bantayan natin para pagkapag-ikot natin, pag-inspect natin ng mga pasilidad, ay makita natin lahat ng mga dapat na maitama. Okay. Numero uno sa ating listahan ay itong hazardous locations. No? Maraming nagkakamali rito. Palibhasa ang mga opisina o bahay natin na ini. Eh, general purpose naman sila. Kaya lang kung merong madala rito na mga sources of flammable materials, flammable substances, katulad nitong aerosol paints. Makikita natin sa picture nito. Ito yung nakuha ang litrato dun sa Bed and Breakfast Hotel fire, na itong katabi ng hotel ay
isang hardware na nag-iimbak yung may-ari ng mga aerosol cans, at hindi niya alam na siyempre nandyan yung may laman niya na lacquer thinner or paint thinner, at matanggal lang yung takip nito ay maaring mag dulot ito ng malaking sunog. Yan. So dapat bantayan natin itong mga hazardous substances na ito. Ano bang mga ito? Well, very basic yung mga alam natin. Yung LPG yung pinakamalaking nandyan sa ating mga bahay, sa kusina natin, LPG. At syempre, alcohol, lalo na ngayon. Dahil dito sa pandemic ay gumagamit tayo ng mga 70% alcohol. Pag disinfect ay napakadelikado yan. Kung ini-spray mo sa katawan mo o ginagamit mo yan sa mga kamay at sa mga damit, ha? Ay tapos kung malapit ka sa isang sunog, isang fire katulad sa kusina, ha? Pwede kang magliyab. O kaya naninigarilyo ka, pwede rin magliyab yung buong katawan mo na nag-evaporate yung alcohol sa katawan mo. Ano pang delikado rito? Ayan, mga gasolina, kerosene, of course, to a lesser extent, yung mga diesel fuel. Pero ang talagang delikado dyan, yung gaseous substances na yan, na sinabi ko na, yung LPG. Ngayon, ang hindi natin madalas nababantayan, itong gas na napoproduce ng ating mga septic tanks, lalo na itong methane at saka yung hydrogen sulfide. Yung itong hydrogen sulfide o H2S kung tawagin ay ito yung mabaho na amoy ng nanggagaling sa septic. May posibilidad na pag yung P-trap mo o yung mga trap seal ay mag-evaporate yung tubig doon, may posibilidad na yung hydrogen sulfide o kaya methane na napoproduce sa septic tank mo ay pwedeng pumasok sa iyong banyo o kaya sa iyong bahay, lalo na kung studio unit ang bahay mo na may sariling banyo sa loob, may posibilidad na yung methane ay umabot dyan, at kung magkaroon ng substantial amount na pumasok dyan dahil na hindi mo nga nabantayan, no? At nagkaroon ka ng pagsindi o source of fire like arc